hayop na yun. Permission ng hayop na yun. Matagtag na portion ang napuntahan mo.
rin mo. Mura kaya. Rock road ang dinadaanan ko ngayon. Oh, ano yan? No. Books. Sa Pauline Pharmacy sa San Lorenzo, sa We Save Pharmacy dyan sa Cainta, Rizal, sa E2A Pharmacy, kayo din po sa Public Market sa Taytay, sa Grace Drug Store, kung kayo po taga-Amon na Rizal, sa Pharmacare Drug Store, sa Poblacion Teresa Rizal, sa 4A's Pharmacy, at sa